the pre-startup financial life stage, money management tips naman para sa mga estudyante. At may sumulat kasi siya sa atin. Sabi niya, "Good day, Sir Vince. I'm an 18-year-old incoming freshman. I would like to be financially literate. So in the near future, I will know how to handle my money properly. My college course is not related with finance or business. However, I would like to have my own business someday. In line with this, I want to know what I can do with my money I'll receive from a scholarship program. Others suggest that I invest it, keep it in the bank, and some mention something about mutual funds. I have no background knowledge regarding these things, but I am more than willing to learn." So, sabi niya, "I want to grow my money while studying at the same time. So what's the best thing I can do from the money I'll get monthly from my scholarship? Thank you very much. Respectfully yours, Andrea Luis Cianella." So naku, napakaswerte naman ni Andrea dahil siya ay nakakuha ng scholarship at yung scholarship na to ay mabibigyan siya ng pera every month. At nakakatuwa kasi talagang mukhang mulat na mulat si Andrea dahil gusto niyang tigain at talagang sulitin yung scholarship na yan. So kung hindi naman niya kayang gastusin lahat, saan ba niya ito dapat ilagay? Yun yung kanyang tinatanong sa atin, no? And of course, Andrea, young as you are now, lagi pa rin nating ang lagi ko pa rin unang sinasabi ay when you ask me about what to do with the money or how to grow the money, mas maganda talaga kung mayroon tayong specific na objective or financial goal for that. So, is this something that you would like to save for your future studies pa? Magma-masters ka ba? Or baka naman pang wedding? O kaya naman ay so that when you graduate and you already want to put up your own business, ay mayroon ka ng kapital, then you don't have to borrow money. So, yun yung mas maganda sana. Pero of course, hindi natin yan matatanong ikaw kasi email lang tayo nagkakausap. So, sa totoo lang, itong si Andrea, if you take a look at the financial life stage, nandito siya sa pre-startup financial life stage, in which case 0% pa yung passive income over expenses na expectation natin. At yung pre-startup financial life stage ay less than 21 years old yan doon sa framework ko because I really don't expect them to be productive yet, especially kasi ang gusto ko talaga makapag-aral makapagtapos ng kolehiyo or further studies, para mahasa talaga ang kakayahan at talino ng mga kabataan. So napakapalad ni Andrea at meron siyang scholarship na nakuha for this one. At ayun yung gusto niya, ano ba yung pwede kong gawin para ito ay mas mapakinabangan niya. So, the first thing that I want to advise to Andrea is to do this, save. Ayan. So, mag-save, Andrea, kasi kaya talaga yung kailangan natin na simulan. Ang rule ko nga dyan is, as early as possible, as early as you can, save as much as you can. Diba? Kung hanggat kaya mong mag-ipon ka. Pero syempre, babalansehin natin yan na baka naman hindi ka na kumakain, baka naman galit na lahat ng tao sa'yo kasi napaka-KJ mo, wala kang pinagbibigyan, diba? Wala ka ng social life, diba? So, ibabalanse natin yan. But, of course, the earlier that you learn how to save, that's better for you. Kasi kung ano yung napapractice mo ng kabataan mo, usually yan yung nadadala mong practices kapag ikaw ay tatanda na. Okay, so ano yung goal mo ngayon, Andrea? For the savings part, yung emergency savings ang kailangan muna na ma-establish natin. And that should be equivalent to 9 months of your expenses. So, usually ang ginagamit ko na lang na barometer for that expenses, lalong-lalo na kung estudyante ka naman, we can take a look at the minimum wage. So, the minimum wage is about 10,000 pesos right now. Give or take kung nasaan ka man sa Pilipinas. So, i-multiply natin yung 9. So, ng 9 yun. So, your goal is to have 90,000 worth of emergency savings. And what I would like you to do is to divide this emergency savings into 3 portions. The first one would be saved in an ATM account
So 3 months worth of your expenses yung mapupunta dapat dito, no? So that's about 30,000 pesos. Why an ATM? Because I want you to be familiar with how the banking system works, and then I'd like you to be to have experience on how to manage a bank account. Okay? And then yung second naman would be so bunuin mo na yun, no? Pag natapos na yun, 3 months na yun, then go ka na doon sa susunod. Mag-open ka ng time deposit. At ang goal mo dyan ay yung 3 months worth ulit ng iyong expenses ang ilalagay natin, no, in that time deposit. I'd like you to master savings because I am a believer na kailangan talaga na ang nauuna natin na namamaster ay savings discipline, and then investment discipline, tapos credit discipline. At ito kasing credit discipline, double-edged sword yan eh. So I want you to master savings and investment more than credit. Yung credit, actually, kung kaya mong iwasan ay better yon, no? So, time deposit, ilagay natin yan, 3 months worth of your expenses. And you can actually time this, no? Kung tingin mo naman ay you have enough money to survive the whole college education, tapos every month meron kang marireceive, baka pwede mong i-time itong deposit, yung term niya, yung time deposit mo. Para pag-graduate mo, saktong-sakto, pwede mo na siyang ma-withdraw para meron kang magamit when you are already going to put up your business or should you decide to pursue further studies. Okay? And then, the last, the last portion, yung last 3 months naman, ay ilagay mo siya sa Pag-IBIG MP2. Why? Because you're already 18 years old. I was just talking to to our friends in Pag-IBIG at tinatanong ko kung pwede bang magbukas ng Pag-IBIG ang mga minor de edad. Unfortunately ay hindi pa. At sabi ko nga, nako, bilang National Savings Program ng gobyerno, I think dapat ay mayroon tayong programa na Kili Savings para lahat talaga ay ma-encourage at mapanindigan natin na National Savings Program, di ba? Bata pa lang nauumpisahan na at natuturuan ng mag-save. So, 3 buwan ng worth of expenses mo, ito yung panghuli, ilalagay natin siya sa Pag-IBIG MP2. And you can, kasi 5 years yan, na ang maturity niyan. So, given na for example, 4 years ka na mag-aaral, tapos baka yung course mo ay kailangan na may board exam, so 1 year yon. So saktong-sakto, pagtapos ng 5 taon, mayroon ka ng magmamature na yung Pag-IBIG MP2 and you would be able to use it for whatever need you have, no, or whatever plan that you have. So sana malinaw yan sa iyo, no? At yun, no, so Pag-IBIG MP2 mo, yung maturity, 1 year after college graduation ay nagmamatch siya. Okay? So, I would like to take this opportunity to provide money tips for teenagers bilang ngang nakaka-inspire itong si Andrea, no, na ang bata-bata pa niya ay para siyang si Nicole, nag-guest lang siya the other day sa atin. At sila, no, talagang may thirst for knowledge on how to manage their resources, their cash, no? At ito yung mga tips ko para sa inyong mga kabataan. So makinig kayo kay Tito Vince. Okay, hindi ako si Sir Vince ngayon. Ako si Tito Vince ngayon. Okay? So sana yung mga viewers natin ngayon, if you could tag teenagers na kaibigan, pamangkin, anak, or sino man, no, within your circle, itag nyo sila para hindi lang kung ano-ano yung mga pinapanood nila sa YouTube or saka sa Facebook, para naman meron silang matutunan. Okay? So, money tips for teenagers. The first one, gaya ng sabi ko nga, save, save, save. Okay? Yan talaga dapat ang una natin talaga na ma-master. At ako, ang definition ko nga ng savings ay, savings is the postponement of the pleasure of spending. So, ang gusto ko talaga dyan ay yung savings, mayroon talaga tayong pinaglalaanan na gamit sa kanya para inspired at motivated tayo na mag-save. Okay? So, mag-save, mag-ipon, mag-ipon, mag-ipon. Okay? At yun nga, ang rule ko ay save as much as you can. So, hanggat kaya mong ipunin yan, ipunin mo.
Okay? So, yun. Tapos, dahil tayo ay bata, of course, no? Minsan din tayong naging bata at alam natin yung pakiramdam na yan na parang you want to go out in the world, experience new things and practice liberty and freedom, di ba? Yan kasi yung ano natin, kapag nasa kabataan tayo, parang walang bukas. Ayaw nga nating matulog noon, di ba? Tapos ngayon, my God, gustong-gusto nating matulog. Anyway, so think long term. So doon sa savings mo, think long term. Ano ba yung long-term savings goal mo? 'Di ba? Ako na if I would return back to my previous kung mas nagbata pa ako, baka may mga bagay na hindi ko na lang binili or hindi ko na lang ginastahan at inipon ko na lang baka at ininvest ko ngayon ay ina-enjoy ko pa. 'Di ba? Yung fruits noon. So think long term because there's never an early age to start saving. So hanggang kaya mo nang mag-save ka na. Okay? Number 2, learn. Okay? So the first tip is to save. Okay? I-master talaga yan. Number 2 is to learn because napaka-corny, no? Kasi ayaw natin actually ng nag-aaral-aral tayo. Yung ganyan, gusto lang natin nag-enjoy pag tayo ay mga kabataan. Ako, alam ko din yan. Pero take pleasure and try to enjoy learning because ang buhay, actually, ano yan eh, it's a learning experience, no? Life is a journey and habang tayo ay nabubuhay araw-araw, marami tayong pwedeng matutunan. So, sa larangan ng personal finance, ang gusto ko na una ninyong ma-learn as teenagers ay budgeting. So, yung kay Andrea mismo, di ba? Yung kanyang allowance or scholarship program na makukuha niya. Yun, sana ma-budget na niya na yun. No? So, maglaan na siya para sa savings, tapos maglaan na siya para sa kanyang expenses. Okay? So buti nga itong si Andrea, meron siyang mababudget, di ba? So yung mga iba kasi dyan talagang kapos na kapos sa budget. So budgeting yan. At ang simple rule lang for pre-startup financial life stage, save as much as you can. Okay? So dun sa budget mo, hanggat kaya mong i-save ang portion niyan, kung kaya mo i-save ang 50% niyan, 30%, ikaw ang maglalagay. Basta dapat meron. Okay? Tapos, i-control ang spending. Kasi yan yung isang key sa budgeting, di ba? Generating the income and controlling the spending. So si Andrea ay mayroon na siyang source of income niya, yung scholarship. So, ang gagawin natin dito ay dapat makontrol din niya ang kanyang spending para ma-preserve niya yung biyaya na natatanggap niya. No? So para naman doon sa mga kapos, huwag mapanghinaan ng loob, you have other resources. No? You can make use of your talents, of your skills, of your time to earn a little income or a little money. Ako actually, nung college ako ay nag-working student ako, no? Nag-tutorial ako, nagbenta ako ng mga computer, akong ano-ano, di ba? Para lang meron akong karagdagang kikitain. At yun nga yung pinagsisihan ko, yung control spending. Kasi napaka-short term, no? Yung kinita ko ay in-enjoy ko agad-agad. So sana, kung ibang portion nun ay sinave ko, mas may enjoy ko, mas meron akong benefit ngayon. Okay? Tapos learn then about passive income. So we have 6 kinds of passive income. Rental income, interest, dividend, capital gains, royalties, and pension. Okay? So lahat ng ito sana ay aralin niyo mga kabataan kasi ang itinuturo sa school at sana ditong sa K-12 natin ay hindi na yun yung tinuturo. Kasi nung panahon namin, ang tinuturo lang ay magtrabaho ka. Because if you will work, you will never be poor. Totoo naman yon. Pero kung hindi ka smart at hindi mo gagamitin yung perang pinagpaguran mo para i-invest, magiging slave ka ng employment. Diba? So mas maganda na mayroon kang skill on how to invest and create passive income. So yung 6 na yun lang, no? Naalala ko lang, meron nga akong kaibigan na nagpapa-advise sa akin kanina at nakaka-proud kasi noong siya ay 21 years old, nakabili siya ng pension plan
At na-encash na niya ngayon, no? So 41, 20 years yung kanyang program. So 10 years to pay and then 10 years to wait. So 20 years, 41 years old na meron na siyang nakuhang pera. Okay? So investments ang pinag-uusapan natin. If you want to have passive income, you can join our socially responsible investments. Just go to Vince Rapisura Facebook Messenger and send join SEDPI. Okay? Another thing that I want you to learn as a teenager is the time value of money, no? This is understanding inflation and how interest works, no? Yung present value at saka yung future value, net present value. These terms are, pag iisipin mo, medyo technical siya, no? Pero actually, discounting lang naman at saka compounding yung pinag-uusapan natin dito. But if you know how to do time value of money analysis, you are going to be ahead of the game. Kasi naiintindihan mo fundamentally how money works, no? That money, the value of money is different across time, di ba? Yung piso ngayon ay mas mahina kumpara sa piso noong nakaraan. Diba? Because of inflation. At time value of money yon. There are a lot of resources in the internet na pwede mong panoorin. In fact, you can go to my YouTube channel and type Vince Rapisura, Time Value of Money. Lalabas yan. Isa sa mga bestsellers ko na video na ginawa. Okay? Because we have to learn this because literally at your age na teenager, time is gold, no? So take advantage of that na magamit ninyo yung oras na mag-compound at ma-take advantage ninyo yung oras. Dahil yan yung isang resource na samantala kami kapos na sa oras, no? Nasa middle na talaga kami. Ang mga grandparents ko namatay mga 80, 85 up to 85. So ako 41 ngayon. So talagang nandun na sa midpoint, 'di ba? Pero kayo 18 pa, naku, ang dami pang oras niyan. Okay? So time is gold, so make the most out of it. I also want you to learn about bookkeeping. Ano ba yung bookkeeping, no? Understanding financial statements, balance sheet, income statement, para alam mo ang movement ng pagpasok at paglabas ng pera, ang na-accumulate mong assets, ang liabilities mo, at ano ang iyong net worth. Okay? Very important yan kasi maraming mga negosyante na walang bookkeeping experience ang hindi nakakapag-analyze ng mabuti kung sila ba ay kumikita o hindi or whether maayos pa ba yung mga documents nila in terms of their investments. Okay? So bookkeeping or accounting, basic accounting is a very good skill that tip ko yan na sana aral ninyo, no? Ito pa, how credit works. Diba? Ang dami kailangang aralin kasi nga sa panahon ngayon, napaka-sophisticated na ng ating mga financial products at ang kalagayan natin. Kaya kailangan, itong mga to ay mga life skills na dapat na malaman mo. So dapat naiintindihan mo how credit works. Na ang credit o utang ay may interest yan at kapag hindi mo na-manage ng mabuti, ay maaaring ikasama ng iyong financial standing. Okay? So ako, sa totoo lang, ay hindi na ako, I really don't like the traditional, conventional banking system na interest-based ang credit. So for me, mas credit sale, which is Islamic finance. Okay? So sana din ay wag nating gagamitin ang credit card to access credit. Because a credit card is there as cash replacement. So, kasi alam ko sa mga kabataan kasi yung plastic card na yan is a status symbol. At parang akala ba nila na pag meron ka sila yan, ay, may karapatan na silang magkaskas. Pero ang rule actually ay, ikakaskas mo lang yan kung kaya mong bayaran ng buo sa darating na statement date. Kung hindi mo kayang bayaran, huwag mong ikakaskas ang credit card. Okay? So, yun, ang credit card dapat ay cash replacement ang kanyang function. Okay? Number 3,
avoid fear of missing out, no? Avoid FOMO. No, wag tayong magpa-peer pressure sa mga kaibigan natin. Sila ang i-pressure natin na matuto at mag-enjoy, na mag-ipon, di ba? At sila yung i-influence natin. So, fear of missing out. O, sila lahat magbabakasyon. Buti nga ngayon, walang bakasyon kasi pandemic, di ba? Or bibili ng gadget na ganito, makikiuso din, makikisabay. Iwasan natin yon hanggat kaya natin, no? So, know yourself. Sana hanggang maaga pa ay maintindihan mo na yung sarili mo para mawala ang sense of fear of missing out. Okay? Number 4 is to balance YOLO with YAGO. Diba? Kasi yung mga kabataan ngayon ay YOLO ng YOLO. You only live once. So, gastos now. Ganun yung gusto nila. Pero actually, tatanda din tayo. Kaya ibabalance natin yung you only live once with YAGO. You also grow old. Diba? Ako, believer ako na babalansehin eh. Kasi totoo naman, YOLO also has its merits. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord. Diba? Malay nyo naman ngayon, maglupasay na lang ako dito bigla. Diba? So, hindi natin alam, baka kunin na ako ni Lord. Tapos, hindi ko na-enjoy yung buhay ko. Diba? So, okay naman yon ng YOLO, pero ibabalansin natin siya ng you also grow old. So, hindi mo uubusin lahat ng resources mo sa isang araw o sa isang buwan or even in 1 year. No? Kung kaya mong pahabain yung resources mo and maximize the benefits of happiness and being joyful in that period of time, that's the balance that we want to achieve. At the way to do that really is to live simply and find meaning and happiness in simple things. Diba? Ako at the end of the day, yun nga eh, I remember I had my bout of depression when we reached our highest ever asset size. No? At doon ko na-realize na, oh my God, it's cold at the top of the mountain. Ay, drama ni Sir Vince, di ba? So, yun, hindi pala pera, di ba? So, kailangan ako, mas gusto ko pala ng oras, mas gusto ko ng experience, mas gusto ko ng kasama ko ang family members ko more than accumulating lang ng pera. Okay? So, yaan para sa ating mga teenagers, no, nakita ko ang daming mga nagtatag ng kanilang mga teenager na mga kamag-anak. Siguro mga anak nyo yan, o mga pamangkin. So, sana ay marami silang natutunan at of course, ang pagyaman kasi ay napag-aaralan. Okay, sige. Okay, tingnan nga natin, baka meron tayong mga bumabate dito. Ang dami namang, wow, nakakatuwa naman. Okay. Okay, sabi ni Zen, Sir Vince, good evening sa inyo dyan. Kailangan ba member muna ng, ano yung SEDPI? SEDPI. Bago makapag-invest sa Marzan 1, of course, kailangan po nating maging member ng SEDPI because you cannot become a part of the joint venture kung hindi ka po member. Okay? At dahil nandyan ka abroad, paano pinapadala ang joint venture? Interested siya. Okay. So Zen, ganito yung process natin. So punta ka lang sa Vince Rapisura Facebook Messenger, tapos i-type mo yung Marzan 1. Pag tinype mo yung Marzan 1, madidetect na ng system namin kung member ka o hindi. Kung hindi ka member, lalabas na agad yung procedure at kukunin namin yung information mo para ikaw ay makapag-apply as a member. Okay? Tapos, kapag na-member ka na, kasi i-validate lang namin yon, pag nakita na namin na totoo pala, ikaw pala yon as in compliance to AMLA, no, know your client, ay pwede ka nang mag-deposit sa bank account namin. Pag nag-deposit sa bank account namin, i-validate namin yung iyong deposit, tapos makaka-receive ka ng message ng email sa amin or i-check mo sa ating SRI online ang status ng iyong joint venture contribution. Doon mo makikita yung joint venture certificate mo. No? Lalabas doon yung statement of account mo, ganyan. Tapos, yung tinatanong mo rin kanina, yung mga contract, no? Paano siya makikita? Online siya lahat. You will have access in our SRI online on the joint venture agreements. Okay? So, yun. Titingin lang ako ng mga tanong dito, ha? Ayan. Okay. Okay, sige.
Paano daw mag-tag? Nakakaloka naman ito. Hoy, turuan nyo nga si Fermina. Paano daw mag-tag? Sabi niya. Fermina, i-click mo yung @ sa magpunta ka dun sa comment. Tapos i-click mo yung @ sa keyboard ng iyong phone. Tapos i-type mo yung pangalan ng gusto mong itag. Lalabas yung pangalan niya. Tapos pindutin mo yon. Matatag na siya. Fermina. Okay. Oy, si Amelia ay watching from Belgium. Hello sa iyo. Okay. Sa Divina Gracia Joy ay nakikinig din sa atin. ALSE graduate siya from Macau. So keep safe din sa iyo at God bless you also. Okay? So pinag-uusapan natin ng savings kanina na yung emphasis ko sa ating mga kabataan na binigyan natin ng advice, and ang SEDPI po ay accredited agent ng Pag-IBIG, at ang Pag-IBIG po kasi ay ang national savings program natin. So you can actually save through Pag-IBIG. So if you want to register at Pag-IBIG, na hindi na kayo lalabas ng bahay, just go to my Vince Rapisura Facebook Messenger and type register Pag-IBIG para sa application process. At mabibigyan na namin kayo ng Pag-IBIG number 1 at saka MP2 number. No? Pag nakuha nyo na yon, then you can already deposit, no? Pero ayun, pagka nag-register ka na, after 1 week, i-type mo naman yung update Pag-IBIG para malaman mo kung meron na ba yung P1 number mo at saka MP2. Usually, it takes about 2 weeks na maka-respond sa amin yung Pag-IBIG para maibigay ang inyong P1 at saka MP2 number. And then kung meron na yung inyong Pag-IBIG numbers, then you can just type remit Pag-IBIG. At yun naman sa remit Pag-IBIG ay yan na, magpapadala ka na sa bank account namin, tapos kami ang magre-remit sa Pag-IBIG on your behalf. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.